Ano English ka? Mani. Gari, ang English kay ni. Ikaong po pa sa ni kasubangge. English ka? Kinaong ko ni kasubangge. Basta anong English ka ni ka? Dahil ko aram, pero kinakan ko ni kasubangge sumani ni. Dahil ko aram English ka. Masabaw. Masabaho. Hello guys! So ayun guys, bibili kami ng balot. Ay, mani. Okay lang? Ay, digli na kita. Tao ni may balot. Wow! Ay, baka maninibidyo ba? Balot. Tapos nata, may ano, yaon ni si ano. Penoy. Baka wala yun, kagadan. Wow! Wala sa may ano, may balot ka ba? Ang balot na yun, Chan, so dahil man na balukag. May ano balukag? Ya, ang balot, dahil man na balukag. Ha? Ara mo kaya masira mo ng sabaw kang balot. So iiyang kang siwo, dahil na nakaluwas. Ang igihigop mo dyan, iiyang kang ano, kang siwo. Wow! Morag talaga si Tio. Ayan, balot yan. Sorry. So may balukag? Kaya nito? May dipis na yan. At ang sabaw nga yan, masiraan yan ha. Oh. Wala to. Ay kuya, losan mo kami 10. Pinoy, sarang Pinoy. Ay, luwang Pinoy na kuya. Mangga, di ka mamarangga. Sa mga nagrilihi tabi dyan, o yan may mangga si Tia. Dakulo ng mangga ni Tia. Wow! Hindi na lang kamo sa bakakay. Manay, ano man agad sa English kang mani? Kinakan ko ang kasubangge. Bilat. Ha? Bilat. Nagkaon ako kang kasubangge. Ano nga sa English ka? Bilat na. Ha? Pag in-English mo, peanut. Peanut. Butter. Peanut butter. Pagrunot na. Wow! Peanut butter na. Duwang ano. Ay, may libre palang digding pisnet. Wow! Pag nagtubo ang palukan mo kakakaon kay Peno, ay kibalot. Pag-hiso dahil ini. Barakal na kamo dyan na ano. Harag bakan manay. Imbis na kulong pa naghahanap, inubos mo na. Bakong.